Ako po ay natutuwa ba dahil marami hong nag-a-apply bilang mentis. Ibig sabihin, maraming gustong ng hanap buhay mula sa taxation. Ang taxation ho ay isa sa mga prolific na hanap buhay dito sa Pilipinas at lagi kong sinasabi, mga bookkeeper, mas mapalad kayo kaysa sa mga CPAs, okay? Sir, paano ho ba kami sasali sa inyong April 15? Yan ho yung pangalan ng ating mentorship. April 15 mentorship. So, meron ho tayong apat na mentorship program. Ayan, pakita ko lang ho sa inyo yung apat na mentorship program. Yan ho yung libro na makikita ho ninyo. Andiyan ho yung negosyo ng mga CPAs tandaan ho ninyo, pag hindi ho ninyo kayang i-explain sa taxpayer, eh hindi ho kayo magkakaroon ng kliyente. Tapos na ho yung libro. So, ituturo ko ho sa inyo paano nyo ibebenta, imamarket yung services ninyo. As bookkeeper, number one, nadidito sa libro na yon. Number two, yung pong uh, pagiging tax consultant. Number three, yung pong pagiging uh, CPA, totoong CPA na marunong sa taxation at yung pang uh, apat ho, pinaka sa lahat, yung pong pagtuturo sa mga negosyante na i-transfer yung technology nila sa next gen. Ang tawag ko ho doon ay succession. O ayan, succession. Success. I-transfer mo yung success mo. So, ngayon, meron ho tayo rito badge. Ayan, ay, ayan ho. Makapal ho yan. Kakabit nyo ho rito. Sambar, yan. Ayan. So, ibig sabihin ho niyan, emyembro kayo ni Emelino T. Maestro CPA Tax Specialista. Ayan po. So, bibigyan ko ho kayo, siyempre, mga member ko kayo, bibigyan ko ho kayo niyan. Yari ho yan sa Parang bakal, pero hindi ko alam kung paano huto ito niyari. Ano? Ayan. So, kinakabit ho yan. Meron ho yung pardible sa likod. At, of course, <coughs> para ho doon sa mga gustong-gustong sumali, ang una hong ituturo ko sa inyo ay ito pong single entry bookkeeping for 3 million sales and below. Para ho yung ipapile ninyong 1701 sa April 15, 2024, ha? Ah? na pagprofile pati yung box o accounts ninyo alam ko naman ha yung box o accounts nyo hanggang ngayon ay wala pang laman eh so alaw ho kayo mga 3 million sales and below people alaw ho kayo ng single entry system so ang single entry system ay eh, pinakamadaling bookkeeping ho yan okay so ang kayo mismo magbo-bookkeep tuturuan ko ho kayo niyan sumali sumali lang ho kayo dito sa ating uh, April 15 mentorship. Ang title ho niyan ay para sa bookkeeper to bossing. Yan. Now, ano ho yung matututunan ninyo dyan sa pinapakita ko hong single entry system? Ito po, yan lang kabuuan ng single entry system. Ito ho yung bago kong logo personally. Uh, Emelino T. Maestro. Ayan, ginawagawa na ho natin yan. So, yung taxpayer po, TP may tatlong choices. Pwede ho siyang gross income taxation, pwede ho siyang optional standard deduction, pwede po siyang allowable itemized deduction. So hindi ho pwedeng magsapsu yung tatlo, yung ABC. So bago ho kayo mag-file ng first uh, quarter 1701Q. Okay, 1701Q. Ano yun, sir? 1701Q. Yan po yung BIR uh, form na ipinapile every quarter para ho sa income tax. advance income tax ho yan. Pero nandoon ho yung choice nyo kung ang gagamitin ho ninyo ay yung GIT, OSD, or AI, AID. Hindi ho pwedeng combination nito o combination nito. Bawal ho yun. So, once na nagkaroon ho kayo ng choice, eh yan po ay valid for 2024. So, pwede nyo hong baguhin. Pag naging 2025 na, eh di pilihin nyo naman yung iba. Kung gusto ninyo, pinili nyo ngayon ay GIT. O di, okay lang. 2024 GIT ako, sir. Pwede yun. O 2025, OSD ako, sir. 2026, sir, is AID ako, walang problem ho yan. Pwede ho yan lahat. Ang pagbubuki po na ituturo ko sa inyo ay kakaiba ho sa mga ginagawa ho ng mga CPAs at saka yung mga traditional bookkeeper. So, sa bookkeeping ho, importante ho yung nasa gitna. Yan, kumbaga sa computer, central processing unit ho yan. Okay? So, dito ho yung transaction. Ayan. Andi dito ho yung interpretation. Interpretation. Yan. Dito ho yan. Dito sa linyang yon. So, hindi ho magbabago yung interpretation. Magsisimula sa number one, susunod number two, and then number three. So, as a bookkeeper, eh, kailangan nyo ho talagang malaman ho yung process ng tamang bookkeeping. Kasi ho, ang pinag-aaralan ho natin ay bookkeeping taxes wala tayong pakialam sa iba pang bookkeeping kasi hindi naman nagpapakulong ang SEC hindi rin nagpapakulong ang uh, ang uh, mga management people eh sabi nga sa akin ng BIR sumulat sa akin at ang sabi sinasuggest na lamanan yung libro ng tama kompletong entrada or accounting entry pag hindi honya ginawa sabi ni commissioner eh, may six years imprisonment. Ikaw, taxpayer. Ikaw, bookkeeper. At ikaw, hindi kasali si pay. <laughs> so ngayon, anong gagawin ho natin? Ayon. Gusto kong sumali, sire. Eh? Okay, tandaan ho nito yung gagawin nyo rito. Una, magpapadala ho kayo ng uh, biodata ninyo o CB na ang tawag. Pangalawa, magtatala, magpapadala ho kayo ng file BIR form. Kahit anong file filed BIR form, nandudu, na ho yung pangalan ninyo. Receive ng BIR yon. At yung pangatlo ay BIR COR. Magpapadala din ho kayo niyan. Yung COR ho, yun yung Certificate of Registration na ini-issue ng BIR sa mga negosyanteng mayroong pong hanap buhay or negosyo. And number four ho, yung government issued ID. Oh. Kasi ho, kaya ko hinihingi ho, yan, napakadaming troll na nagtotrolling <laughs> sa atin. So, iniiwasan ko po na mapasok ho tayo ng mga spy uh, who hates us. <laughs> so, ngayon, so, ngayon, pag napadala nyo ha, tatanong nyo naman sa akin sa inyo, ipadadala. Simple lang ho. Isulat nyo ito. Taxespecialista88 at gmail.com Okay. Pag pinadala niyo yan, ang mapupuntahan hoon ay si Lovely. Oo, si Lovely. Ito ho yung kanyang uh, FB account. Pwede nyo ho siyang i-message. Ayan. So, si Lovely po ang in-charge sa... Um, inyong, kumbaga siya ho yung nurse natin sa yung doktor sa health ninyo pagdating sa taxation. So siya ho nagmo-monitor kung okay ho yung utak nyo o kung tabi tabing <laughs> yung utak nyo. Siya ho yun. So kailangan bayaran ho natin si Lovely. Si Lovely ngayon ang gumagawa ng manual natin para ho dun sa rule of rules on engagement. O, rules of engagement natin. Ano? Anong gagawin nyo pag nanonood kayo ng video? Ano behavior and attitude nyo pag kumukuha kayo ng kliyente? Paano gumawa ng kontrata? Paano gumawa ng bookkeeping? bookkeeping. Ayan po, lahat po yan. Pag-uusapan po natin para makasiguro po tayo na tama po yung ginagawa natin at lumaki ang inyong take-home pay. Huwag na po kayong kumulekta ng 500 pesos isang buwan para sa bookkeeping. May karapatan ho kayong kumita bawat kliyente mula 7,500 hanggang 30,000 pesos per month per client. So makapapansin niyo ho mayroon akong damit. Ayan ano. So kailangan ho ayusin din ho natin ang pananamit ng ating mga bookkeepers hindi yung parang kang galing sa SM. <laughs> eh, na pawis ka nag nag nakaangkas ka sa tricycle or nag-jeep ka eh, kahit pawis ka pero maganda ang iyong pananamit eh, makaka-gain ka o makaka-earn ka ng respect. So any eh, expect ko ho, sa mga sasama sa akin at gagamit ho ng aking teknolohiya, meron ho kayo nito? Meron kayo nito? At meron kayo nito pagla uh, meron tayong rules o, of engagement hindi ho pwedeng kayo ho yung masusunod ako ho masusunod because uh, technology ko ho yung ginagamit nyo eh saan, kami bibili niyan pagpapagawa wala ho kayong mabibilan nito ang requirement ko ho magpagawa okay kanino ako magpapagawa andi dito po inayos ko na ho para sa inyong lahat edis tailoring ayan puro ho pang doktor ang ginagawa niyan pero nakasisiguro ko ako siya ho, may gawa nitong aking coat uh, e eh, napakaganda naman at napakamura okay so ayan ho yung coat ko hmm. nakaiba yung coat ko kasi may nakasulat sa likod dyan eh. ayan okay so hindi ho kayo igagawa nyan magbabayad kayo iko confirm ho sa akin ni bossing Eddie na may nagpapagawang ganitong tao kukunin yung picture ninyo yung, tsaka yung ID, government ID nyo papadala sa akin ko confirm ko naman yan kay Lovely. So, once na okay lahat yan, tsaka pala mag start yung pagtahi ng inyong coat. Okay? So, wag ko kayo magilala. Lahat ho ay naka-prepare na. Ang kailangan na lang, pumunta kayo doon at magbayad kayo. Wala ho ni singkong duleng <laughs> na commission ako dyan. Ang gusto ko ho, matulungan ang taong bayan. Nation building ho, i-ano ho natin sa ating bansa na tayo ay magkaroon ng pagsasama-sama mga Pilipino para tayo ay magkaroon ng magandang hanap buhay at magandang bukas para hu sa ating pamilya. So nation building ho tayo. Hindi ho tayo sumasama sa mga organisasyon na sumisira sa ating bansa. So again, yan ho yung isa sa mga requirements ko. Huwag nyo na ho akong tanungin kasi pag tinanong ninyo ako, isishare ko lang ho sa inyo yung link ng video ito. Okay? Anong link ng video ito? Of course, a hashtag April 15 mentorship. Requirements, documentation, and rules of engagement. Yun lang. Peace and happiness be with you. Magbago ka na!